push, baby Kelsey, push. You swing, baby Kelsey, like that. Oh. Like that, like that. Sige na, go. 2 hands. Use your 2 hands. Okay, push, baby Kelsey, push. Yun na, para di siya mag-cry. Luoy man, baby Kelsey. Utot? Nangutot si baby Kelsey? Yeah. Funny si baby Kelsey. Yeah, nangutot ka lang. Nangutot ka, baby Kelsey. Sus. Ba, bading-ding. Bading-ding. Good morning. Aray ko. Good morning, Khalil's boys. I love you. What are you doing? What are you doing? What are you eating? So, ayan, today is Tuesday na, guys. Parang hindi ko na-end yung vlog kahapon kasi sobrang late na kaming nakauwi and then may ginawa kami ni Mylabs after that. So, ayun, hindi ko na na-end yung vlog. Anyways, yeah, today is another day. Ay, don't cry! Don't cry, baby Kelsey! So cute! Push, baby Kelsey, para di siya mag-cry. Like that, oh. Ay, masama di mong twins. Wait lang. Gawa lang ako ng coffee. Saglit. While magpadede kay baby Kelsey, turn on natin to, guys. Ayan. A few moments later. Lo, butchok. Ang butchok na bata. Si Butchok the second, guys. O, tingnan nyo. Sobrang lusog. Ang lusog. Laking nido. Nido is life. Ayan, guys. Yok-ok man akong pambato, eh. No. Wow, it's a xylophone. Are you playing xylophone? What are you doing? Playing xylophone. Ulam lang sa lang. Oh no! Guys, tingnan nyo yung bahay. Naging playhouse. Naging kid zone na. Birthday to you. Dapat ang baboy may kandilat eh. Happy birthday to you. Happy birthday. Sige, Lolo, abtik. Lechon. Mo dyan na mong gitar nga picture. Lechon. Tomorrow. Kisi. Sako na kagana na mo to. Good morning, Khalil. Ay, hala, sa battery siguro to. Wala na siya ni Kwan. Good morning, Khalil. So busy man ang pugi na bata, uy. What are you doing? What's Khalil doing? Why? Chinkynazareno.
You're playing Papa's phone and Monster? Yes. Wow. What's this? What's that? Monster. That's a monster? Yes. Good morning, guys. Today is October 27, Friday, and may pupuntahan kami, opening ng bagong branch ng Paengs. Bagong business ng kapatid ko. Hindi naman bago kasi meron na siyang first branch dun sa city proper mismo, sa Punta Princesa, Labangon. Sa kanya yan, yung malapit sa Gaisano. And then, ngayon, nag-open sila ng second branch, which is sa Lapu-Lapu na talaga yung, ano namin, yung hometown namin. So, which is very exciting kasi parang pangalawang Paengs pa lang yan sa Lapu-Lapu. Kaka-open lang nung first, and then, ayan yung kanya sa pangalawa. Tapos, yung location din, sobrang daming tao doon, maraming mga trabahante, ganun. So, sana talaga mag-click, sana mag-boom yung business niya. So, pupunta kami later para support, and then naka-promo din sila ngayon. 199 for lechon manok and liempo. Para yan, para matikman ng mga tao yung manok and liempo. And then, back to regular pricing na sa second day or until supplies last lang siguro. So, ayun, pupunta kami doon. Pupunta din yung ibang mga kaibigan namin para mag-support nga, promote sa social media, ganon. And yeah, exciting yun kasi medyo malapit lang siya sa bahay ng parents ko. So, sa moving forward, every time na kailangan namin bumili ng lechon manok or liempo, doon na lang kami bibili, di ba, para may yung kapatid ko. So, ayun. Kaming tatlo lang yung kasama, si Khalil lang kasi along the highway yun, guys, and mga likabok, daming sasakyan. So, iwan lang namin si Baby Kelsey.
12 seconds later. So guys, exit na lang kami kasi ang dami ng tao. 5 mag-alas 6 na pala, so dinner time na talaga. Kaya ang dami nang nakapilang mga tao. So bibili pa talaga sana kami para for dinner and then para din dun sa lola ni Mylabs. Pero hindi na makaka-insert kasi ang haba na ng pila. Nakakaano naman mag-insert. Kawawa naman yung pumipila. Sobrang init. Ang init kasi nasa litsunan ba. Kaya yan, exit na lang kami. Baka bukas na lang kami mag-order kay extended ay na siya. Pag hindi naubos yung supply nila ngayon na 199, ipapaubos pa yan bukas. So baka meron pa bukas, baka makabili kami for the trick or treat salo-salo namin. So yan, uwi na kami kasi traffic.